Ayan palapit oh. Kaya mo po so. Ayun oh, sa bintana dali. Hipo-hipo. Ayun ang laki oh. Pati may ipo-ipo. I-live mo sa Facebook anak. Oh. Ay yung isa na nalusaw na yung isa, tatlo yan eh. Laguna Bay. Nasa parte ng Rizal. Ipo-ipo. Yung isang pinakamalaki, isang malulusaw na oh. Tatlo siya, yung dalawa na lang natitira oh. Nalusaw na yung isa eh. Pero itong isa pinakamalaki. Hanggang ngayon malaki pa rin. Lumalaki pa oh. Ayun may namumuo pang isa eh. Lumalapit nito eh. Malusaw na isa. Pero mayroon pang isa malayo. Ipo-ipo at Laguna Bay. Laguna Lake. Laguna Lake. Laguna Lake. Nasa parte ng Rizal. Ang location ko po ay nasa Alabang, pero yan ay malapit lang. Kita nyo po yan, ayan. Tumatagilid po yung malapit siya rito.
Sana wag kang tumaan dito sa may bahay. Diyos ko po, ilayo nyo po siya dito sa amin. Ayan na anak, tingnan mo anak, malapit na anak ko. Sana malusaw ka na. Ayan, tatlo na uli sila, dalawang maliit, isang malaki. Ayan, tatlo na uli. Lumalakas na po ang ulan. Ayan, nagdidikit na yung dalawa. Ayan, ipo dumid, nagdidikit na po yung dalawa. Ayan. Ayan, malapit na po magdikit yung dalawa. Ayan po, madilim na, wala na. Andiyan pa rin po siya, kita pa rin. Na po ng ulan. Nalusaw na po siya, nalusaw na. Wala na po yung ipo-ipo.